Now, so pag-usapan natin ng mga general categories of investment vehicles. Ano-ano ba yung mga pwede nating paglagyan ng investment? So generally, actually, meron tayong tatlo, no? We have three kinds of investment categories. At ito ay, una, lending investments, pangalawa, ownership investments, at pangatlo ay entrepreneurship. So ito yung tatlong categories ng investment vehicles. So ang lending investment ay financial product where you lend your money to an individual or organization and in return you gain interest or income. Okay? So yung lending investment ay tayo ay nagpapahiram ng ating pera sa isang individual o kaya sa isang organisasyon at ang kapalit nito ay tayo ay binabayaran ng interest or income. Sa Islamic finance, ang credit sa kanila ay usually 0%. Kaya ang tawag sa kanilang lending investment ay credit sale. Dapat mayroon talagang produktong ibinebenta. Kasi haram o bawal ang interest sa Islam. Actually, so kaya kami sa organization namin, ang sinusunod din namin ay hindi kami nagpapa-interest kundi nagbibigay ng service charge para limitado lang talaga yung makukuha natin na income at saka hindi mabigat para doon sa mga tinutulungan natin. Okay, so at ito yung ating lending investment, no? Actually, yung lending investment, in a sense, nirerentahan nila yung pera mo. So, ang binibigay mo actually na parentahan ay yung pera mo mismo. Yun yung lending investment. Okay? So, ano-ano yung mga pupwedeng pumasok sa lending investment? Ano-ano yung mga produkto dyan? So, unang-una na produkto natin ay savings account. So, pwede tayong mag-open ng ating savings account sa bangko. Sila ay lisensyado ng Bangko Sentral ng Pilipinas, kaya sila ay pwedeng kumuha ng savings deposits mula sa publiko. Sila lang yung pupwede noon. Okay? Ang mga kooperatiba naman ay pwede ring mag-mobilize ng kanilang savings pero ito ay limitado sa mga miyembro lamang nila. So kailangan member ka ng isang kooperatiba bago ka nila pwedeng makuhanan ng savings. Kasi hanggang doon lang yung isinasaad sa Cooperative Development Authority na sila ay makapag-mobilize ng savings from members. Okay? So savings accounts, pwede yan makuha natin from our banks, pwede rin sa cooperative, tapos pwede rin ito sa mga microfinance NGOs kasi yung program natin on microfinance may kasama yan na savings component at yan ay typically designed for low-income groups. Ang susunod naman na lending investment ay time deposit. Usually, ang time deposit ay available sa kooperatiba at saka sa bangko. At kadalasan, mas mataas ang time deposit interest rate na makukuha sa kooperatiba, sa rural bank, kumpara sa commercial banks. So, yan yung ating lending investment as regards savings accounts and time deposits. Pero yung time deposit, ang pinaka-difference nito sa savings account, yung savings account kasi ay on-demand siya. That means, anytime nakakailanganin mo yung pera mo, ay pwede mong kunin. So ngayon, ang dami ng paraan para makapag-deposito at saka makakuha ng pera. Pwede kang pumunta sa branch mismo. Pero dahil ngayon ay may pandemic, hindi po pwedeng, mas okay na wag kang pumunta, di ba? Kasi para social distancing at saka ma-prevent natin yung pag-spread ng COVID-19. So what we can do, pwede rin naman ito na virtual natin na gagawin, which means online natin siya gagawin. Pwede rin sa ATM tayo mag-transact. So, at saka may mga innovative ways na rin ngayon eh. I think may mga bangko na nakikipag-partner sa mga pawn shops, sa iba't ibang mga payment outlets, and you can make your deposit and withdrawal in those partner agents or partner organizations nila. So, yan yung savings at saka time deposit. Ang main difference naman ng time deposit sa savings, sabi ko nga, yung savings account on demand, yung time deposit ay mayroon tayong talagang itinatalagang panahon na dapat nandoon yung iyong savings o deposit. At kapag ito ay kinuha mo,
mababawasan yung interest na ibibigay nila sa'yo. Kasi kapag time deposit, mas malaki yung interest na inilalagay nila. At nakita ko, doon, bigyan ko lang kayo ng example, yung kooperatiba na paborito ko, isa sa mga paborito kong kooperatiba, ang time deposit rate na binibigay nila sa 500,000 pesos for 1 year placement ay 4.25%. 500,000 pesos yon. Ikukumpara natin yan sa mga commercial banks. Ang mga commercial banks, I think with 500,000 pesos, maswerte ka na kung bigyan kanila ng 0.5 hanggang 1% per annum. May dekaltas pa yan na 20% withholding tax. Sa kooperatiba, walang ganon. Okay? So, yan yung dalawang klase. So, pwedeng savings accounts, pwedeng time deposit, pero syempre meron pang ibang mga klase ng lending investment. Meron din tayong tinatawag na money market accounts. Itong money market accounts naman ay usually nakukuha natin ito, these are still savings deposits in banks, but they are no longer covered by the PDIC. So, hindi na ito covered ng guarantee o ng insurance ng PDIC or Philippine Deposit Insurance Corporation. So, that means hindi ito guaranteed, exposed ka sa risk. And with that, tayo ay may nakukuhang mas mataas na interest rate compared sa regular savings account ng bangko. Meron ding mga money market accounts sa mga brokerage firms, sa mga investment houses, but the function is the same. Hindi siya covered ng PDIC at ang maturity nito ay short-term lang. Ang money market accounts ay considered very liquid because the maturity is usually less than 1 year. Okay? So technically, ang savings account could be classified as a money market account also. So medyo larger umbrella siya. So yan, no? Ano ba yung mga meron na kayong mga lending investment? I-type nyo nga kung ano yung mga meron kayo para makita naman natin kung kayo ba ay mayroong mga lending investments. Another one would be debt obligations. So ito yung mga IOU notes. So for example, mayroong umutang sa iyo, nagpirmahan kayo ng kontrata, yun actually ay isang debt obligation. Pero sana yung ating mga pinapautangan ay nagbabayad sa atin at hindi ito utang kalimutan, di ba? Kasi ako usually ang ginagawa ko talaga kapag ang transaction ay greater than 50,000 pesos, dapat sa akin kontrata na yan. So baka sa iba, ako ang recommendation nga 5,000 eh. Dati nagsimula ako at 5,000 pesos, lahat nakakontrata na yan. Ibig sabihin lahat nakasulat. Kasi at the end of the day, kung ano man yung usapan natin ay mailalagay natin sa kasulatan at mayroon tayong kasunduan na babalikan. It wouldn't be my word against your word, 'di ba? At saka mas maganda na magkaroon tayo ng pagkakaintindihan. And also, lastly, ang lending investment would also be bonds. Ang bond, pwede yung treasury bill or treasury bond or tinatawag na government bonds, retail treasury bills, yan ay lahat galing sa gobyerno. Ang bonds din ay pwede rin galing sa korporasyon. Okay? So po pwedeng government, pwedeng corporate bonds. At usually, mas mataas ang ibinibigay ng corporate bonds kumpara sa government bonds. Okay? So, kayo ba ay may coupon bond o James Bond? Try lang ako mag-joke kasi maulan nga ngayon. Kaya gusto natin na light lang ang ating pinag-uusapan. Okay, mga bumabati pa, tignan natin si Bea sa Jeddah. Hello sa iyo. Good evening din sa iyo, Norman. Hello din sa iyo, Daisy sa Seoul, South Korea. Wow, talagang dami-dami ha. Si Artemio ay may time deposit. Okay, very good. Artemio, pa-burger ka naman. Okay, si Rexel sa Livia, meron siyang savings and time deposit. Very good. Si Ana, meron siyang savings account and debt obligation. So sana nasisingil mo yung mga yon, ha? Si Rizalito, sabi niya, may lending po kami, nag-share po kami ng mga co-teachers ko ng kapital. So far, maganda ang return, sir. Magandang passive income. Okay. Kung tayo ay nagpapahiram ng mga ganyan, guidelines lang ha, para tayo ay siguradong sumusunod sa batas. Ang ibig sabihin po niyan, dapat kapag tayo ay nagpapahiram,
kapag ang cumulative amount ay umabot na ng 1 million pesos, we have to register this with the Securities and Exchange Commission. Kasi kapag hindi ito nakaregister sa Securities and Exchange Commission or SEC, nilalabag po natin ang batas. Okay? At personally, sa akin naman, sa opinion ko lang ha, ang interest rate dapat na ipinabigay natin sa mga informal lending, kasi ang tawag ninyo pag ganyan nasa 3% per month lang maximum. Kung more than that, I think masakit na yan masyado. Ano? At ako naniniwala kasi talaga ako na dapat tayo ay humihiram ng pera from the formal financial institutions at hindi sa informal para tayo ay makatipid. Ayan. So yan yung ating lending investments, ownership investments. So this entails becoming an owner of a business or a property when you invest in part or in whole. And as owner, you now share in the risk and the losses of that investment. So yung sa lending investment kasi, mayroong creditor-debtor relationship, which means kapag yung isa ay hindi nakapagbayad, pwede pa niyang habulin. Ano man mangyari doon sa borrower, ay obligado pa rin niya at may responsibilidad pa rin siyang ibalik kung ano man yung hiniram niya. Dito naman sa ownership investment, typically, pareho kayo ng risk at saka ng profit dito. So mayroon kayong hati kapag kayo ay kumita at mayroon ding hati kapag nalugi. So yun yung main difference nito. So ano-ano yung mga iba't ibang klase natin ng ownership investments? Number one is, of course, stock investing, which I am not a fan of. Hindi ko talaga gusto ang stock investing kasi number one, napaka-elitista niya. Number two, it doesn't reflect reality. It projects too much in the future and there is too much uncertainty in that, no? Kasi yung mga price to earnings ratio nila usually ay nasa mga 15 times to 17 times to 25 times of their earnings, which means 15 or 17 or 20 years pa yun nila na makukuha talaga yung earnings na yun. Pero pina-price na nila today. I don't like that. Gusto ko talaga yung tinatawag natin na real economy, what the valuation of the company now at this time, no? Hindi yung in the future natin siya tinitignan. Tapos, pwede rin tayong magkaroon ng ownership investment through land banking. O yan naman yung isa sa gusto ko na ginagawa. Kasi ang land banking, ito yung bumibili ka ng lupa, tapos in the future, ito ay de-develop mo or kaya naman ay ibibenta mo. Pero, kapag kayo ay pumasok dito, tandaan nyo ha, hindi po ito liquid. Kaya kapag ang pera ninyo ay limitado, tingin ko hindi maganda na malaki yung portfolio nyo on land banking kasi nga hindi ito liquid. Kasi ang mangyayari niyan, kapag nagkaroon ng emergency at sakaling kailanganin mo yung pera agad-agad, anong gagawin mo? Either ibebenta mo yung property sa mababang halaga at ang tawag ko dyan ay distress selling of asset o kaya naman kapag ikaw ay hindi mo siya nabenta, gagamitin mong collateral, isasangla mo, mataas na interest, tapos tutubusin mo ang mahal-mahal, di ba? Kaya ang land banking ay only for those who are already what I call cash rich, no? Meron talagang PC ng cash. Okay? So yan yung ating land banking. Tapos of course, meron din tayong real estate management dun sa ownership investment. Ito yung pag tayo ay nagde-develop ng real estate at pinaparentahan natin o kaya naman ay sinasubdivide natin tapos ibinibenta natin sa market. Ano? At of course, kapag more than 5 na yung lote na sinubdivide mo, kailangan mong kumuha ng lisensya mula sa HLURB, ang Housing and Land Use Regulatory Board. Okay. Tapos, of course, ang isa ring klase ng ownership investment ay joint ventures. Ito. So, ang joint venture, sa madaling explanation, ito ay nagiging kayong magkasosyo sa business. Kaya kapag kayo ay magkasosyo, hati kayo sa gastos, hati kayo sa kita, hati kayo sa lugi, hati kayo, no? Depende kung ano yung inyong usapan. Pero ang pinakagusto ko na
way ng joint venture ay tinatawag na, I think, if I'm not mistaken mura ba or murada ba? Which means, mayroong tao na naglalagay ng kanyang, pag magkasosyo tayo, mayroong arrangement na may nagbibigay ng kapital at saka may nagbibigay ng kanyang labor, expertise, or industry na tinatawag. So, yung isa, siya yung nagpapatakbo, yung isa, siya yung nangangapital. Pero ang basihan ng hatian ng kita ay hindi sa kung magkano yung kapital na nilalagay. Kasi nire-recognize na yung tao na nagtatrabaho para doon sa business, malaki ang kanyang human capital doon. At ang rule ay kung sino yung mas nagtatrabaho, siya dapat ang may mas malaking hati doon sa kikitain ng business. O, di ba? Maganda yon. At yan yung mga joint ventures na ginagawa natin para sa mga members natin sa Agusan del Sur, at saka sa Surigao del Sur. Ayan yung ating SEDPI Social Microfinance. Okay. So, yan po yung ating ownership investment. Tapos, ayan meron tayong opportunity mamaya ipapakita natin para sa kung ano yung pwede na maging real estate investment natin. Pero meron po nasa backstage natin ngayon si Maria, pero hindi po naka-on ng inyong mic. Hello Maria, meron ka pong tanong or si Conjen na po ba ito? Hello? Hi sir. Nanonood lang po muna, sir. Nanonood lang. Okay. So, pa-on na lang yung camera para makita natin. So, meron ka bang tanong? Okay. Later on. Okay. Sige. Okay. Sige. Okay. So, ito yung opportunity natin for rental income joint venture through yung sa SEDPI, yung organization natin. So, first, I would like to show you the video of the property. At i-explain ko. So, itong project na to ay mayroon tayong ipinatayong rental property sa Sampaloc, Manila. 4 floors siya with the penthouse. At ito ay pinapa-rent. Mayroon ngayong mga tenants tayo doon. Tapos, binubuksan namin siya for joint venture. Pwede kayong makibakas. Tapos, depende dun sa ibinigay ninyo na contribution, hati-hati tayo sa rental income na ma-earn noong property. So, ipapakita ko kung ano yung itsura nung ating building doon. No? Ito ay kuha, I think, siguro February, no? Or bago nag-lockdown. Ayan, nakita nyo ba? Isa pa. Yan. So yan yung video ng ating property doon sa Sampaloc at Marzan 1. At kung mapapansin nyo, yung katabing part niya ay mayroong construction na nagaganap. So ginagawa na yung Marzan 2. And we will be opening that also for participation very, very soon. Okay? So yung pong property na yan, ang valuation niya ay 16.5 million pesos. At binubuksan po namin ang 8.25 million pesos for joint venture. So, ibig sabihin yan, we will retain half of the property, tapos yung half naman ay pwede kayong makibakas. Pero ang contribution po natin dito, if you want to join, ay 100,000 pesos per unit. Okay? So, in multiples yun. So, kunwari, gusto mong kumuha ng 3 units ng JV contribution, 300,000 pesos yon. Tapos, ito po ay profit sharing on rental income. So, yan po yung programa natin dyan, no? Tapos, mayroon pong property management fee dyan. So, paano po ang ibig sabihin yan? Yung property management fee ay ginagamit para pang market yung property na for rent. Yung katulad ngayon, mayroon tayong isang tenant na umalis, so mayroong bakante, kailangan nating i-market yon, mayroong cost yon. Okay? Tapos, sa tenant screening and selection din, kailangan natin ng administrator dyan para pumili ng ating mga tenant para sure na magbayad sa atin. Of course, ang mahalaga din ay rent collection.
maintenance, no? Yung paglilinis ng property at to make sure na yung mga tenants natin ay sumusunod sa rules natin para talagang ma-preserve yung integrity ng ating building. Tapos, we will also do the legal and financial keeping or bookkeeping for this one. Diyan din na po, kaya may property management tayo. Inspections and evictions. Tapos, pag may repairs na kailangan gawin, major repairs especially, it will be absorbed by the joint venturers or social investors. So, Marzan 1, ito yung actual income namin ng 2019. Ang annual rent ay niya ay 1.358 million pesos. Ang property management fee ay 50%, so minus 203,000. At saka, syempre, kailangan din natin magbayad ng tax. Ang tax rate po ng rental income ay 7%. Kaya ang paghahati-hatian ng mga joint venturers ay 1,059,000 for the whole year. Okay? So for example, ikaw ay naglagay ng isang contribution which is 100,000 pesos, no? So how much will be your profit share? So yung 100,000 mo na joint venture contribution, i-divide natin yan by the base value which is 16.5 million. 0.606% of the total rental collection yung mapupunta sa iyong share. Okay? So, for 2019 na year 1, ang makukuha mo ay, so ang profit ay 1 million, ano? 1,059,000. I-multiply natin ito by 0.606%, we will get 6,420 pesos. At kung i-divide natin yan by your JV contribution na 100,000 pesos, ang rate of return ay 6.42%, which is already very, very good. Kasi di ba, sa time deposit, 4.25 sa kooperatiba, mga ganyan, sa commercial bank, ganun din, ang baba, na less than 1%. Kaya yung 6.42% ay modest na yan. Okay? So, ito yung projected rate of return natin for our rental property. So, mapapansin nyo na lumalaki siya every 2 years kasi ang policy po natin ay every 2 years tayo nag-i-increase ng rent. At dahil nag-i-increase yung rent, edi lumalaki yung ating pinaghahati-hati ang rental income. Pareho pa rin lang man yung base na ginagamit natin. So kapag ganun ang nangyayari, then our rate of return will increase. And hopefully, ang napoproject po natin ay pagdating ng 10th year, halos 10% na yung ating makukuhang rate of return. Sa year 11, 10.29 na, and so on and so forth. Okay? So, if you want to, if you take a look at that one, rental property ay isang gusto ko because one of my investing tips is really to make inflation your friend. At kung makikita nyo dito, yung pagtaas ng rent ay actually pagtaas yan ng cost, which is equivalent to inflation, di ba? Ang inflation talaga ay ang pagtaas ng presyo ng bilihin, katulad na yan ng rent. So, habang tumataas yung presyo ng bilihin, sumasaya ka kasi tumataas yung income mo. So, your inflation becomes your friend. Okay? So, yan sana ay matandaan natin. Okay? So, if you're interested to join our rental income property, send Marzan 1 to Vince Rapisura Facebook Messenger. Entrepreneurship. So, entrepreneurship is a creative initiative. It is a creative initiative of setting up business to meet the needs of consumers in the hope of gaining profit from it. Okay. So, yan yung Yan yung ating definition ng entrepreneurship. So, dapat talaga, kapag tayo ay papasok sa business, ay naa-address natin ang mga pangangailangan at kagustuhan ng mga consumers at tayo ay kikita because of that. Okay? So, pag-usapan natin ano yung pros and cons ng entrepreneurship. Sige nga, i-message nyo nga sa akin kung ano ang advantages ng putting up a business. Tapos, babasahin natin mamaya at titignan ko kung ang inyong mga isinagot ay pareho doon sa mga i-discuss natin. So, ano ba yung mga na-enjoy ng mga businessman o kaya mga negosyante para at yun ay nagiging motivasyon nila para mag-put up ng business. Okay? So,
ito po yung mga advantages natin. So ang advantages ay of entrepreneurship, number 1, you are in charge of running its day-to-day operation. So, ikaw ang nag-oversee ng business na yan at ikaw ang nagpapalakad, ikaw ang nasusunod because you are your own boss, di ba? Wala kang pinagre-reportan at kung anong gusto mong policies, anong gusto mong mga mangyari, yan yung masusunod dahil ikaw ang negosyante. And it could be a way to fulfill your it could be a way for personal fulfillment and satisfaction, which means kapag tayo ay nagpunta sa entrepreneurship at gusto natin yung ginagawa natin, it could be a very fulfilling and satisfying endeavor or activity. There is opportunity to turn your skill or interest into a business because when you do this, you actually don't work anymore, di ba? You don't work, sabi nga, I love your work and enjoy it and you don't need to work another day. Okay, nakikita ko na sa backstage ang ating guest ngayon. So mamaya ay papapasukin natin sila. Tatapusin ko lang saglit ang aking discussion on the advantages and disadvantages of entrepreneurship. Ayan. At of course, kapag tayo ay papasok sa negosyo, mayroon tayong potential for financial rewards. Usually sa akin, ang rate of return na gusto ko kapag business, sariling business yung pinag-uusapan, dapat nasa 20% per annum yung return. Kasi ikaw yung nagtatrabaho dun eh. Pero kung sa investment, sa totoo lang ako masaya na ako sa 7%. Tapos kapag nag-10 o 12% yan, talagang kailangang binabantayan ko kasi medyo malaki na yon. Okay? So 7%, that is my hurdle rate for investing. Pag entrepreneurship naman at ako ang nagpapalakad ng business na yan, 20% per annum is already very good. Okay? So, tingnan nga natin yung mga sagot ninyo. Ano yung mga disadvantages naman ng putting up a business? So, tignan natin yung mga sagot ninyo dyan maya-maya. No? So, ang disadvantage naman ng entrepreneurship, ang mga sumusunod. So, business failure. Marami talaga ang pwedeng magsarang mga business. Ang laging sinasabi ay, di ba, sa bawat 10 na nagbubukas daw ng negosyo, ay siyam yung nagsasara. Kaya nakakatakot, di ba, ang pinapasok na risk kapag tayo ay nag-business. Kaya dapat tayo ay handa dyan at yan ay reality. Ako, ang lagi ko lang na binabanggit kapag sa mga mga nagnenegosyo, kapag nalulugi na, please stop the bleeding and you have to admit your mistakes, i-close mo na lang siya kaysa naman sa magtuloy-tuloy pa yung pag-incur mo ng losses, di ba? So, yun. At ako, I've had my business failures also. Nag-put up ako ng swine business, nagsara yun. Nag-put up ako ng computer business, nagsara yun. All because I wanted to preserve my capital at hindi na ako masaya. Tapos, ayoko nang mag-incur ng more losses pa. Okay? So you have to know that kung ano yung iyong limit. Hindi yung parang nagmamatigas tayo or papatunayan natin na kaya pa kahit hindi na. Okay? You can also lose your money and that of your investors. No? Sa totoo lang, dito maraming mga relasyon ang nasisira dahil nagiging magkasosyo, hindi malinaw ang usapan, ayan, nagkakawalaan ng pera. Naku, marami akong mga kilalang ganyan, lalong-lalo na sa abroad. Yung mga OFWs na gustong-gusto talagang mag-invest pero wala silang panahon para bantayan yung negosyo, kaya sila ay nag-i-invest. Tapos, bigla na lang nagsasara yung business. Tapos, yung pera nila ngayon na pinaghirapan nila ay naglahong parang bula. Okay? So, para sa akin, pag tayo ay mag-i-invest sa isang business, I would like that the business owner ay nagawa na niya ito for at least 5 years. Okay? Yan yung hurdle ko. So, kasi sa akin, kapag hindi pa yan naka 5 years in terms of existence, ay kulang pa talaga ang kakayahan niya para patakbuhin at kulang pa ang karanasan, no, at kaalaman tungkol sa business to know the ins and outs of the
business. Okay? Marami kasi yung mga kunwari mga nag-aano, 'di ba? Chef sila dati sa hotel, tapos biglang magtatayo ng sarili nilang restaurant. Ibang-ibang disiplina nung chef ka pa lang at ang kusina lang ang pinapatakbo mo versus kapag nagtayo ka na ng restaurant, ay lahat ay papatakbuhin mo. Ang marketing, ang pakikisama sa tao, waitressing, pati parking, poproblemahin mo yan, di ba? Kaya kailangan talaga nating pag-isipang mabuti kapag tayo ay papasok sa business. And then, yung disadvantages din ng entrepreneurship ay more demanding than employment. Kasi it's a 24-hour job. Ako, when I put up my first business, ako lahat. Ako ang messenger, ako ang janitor, ako ang president, ako ang pupunta sa bangko, pipila, ako ang pipirma ng cheque, ako pa ang bibigay ng products and services. Kasi ganun talaga yon, no? Tapos walang pinipiling oras. Kapag may tumawag na kliyente, kailangan mong sagutin. Okay? So, yun yung isang disadvantage ng entrepreneurship. Another disadvantage is financial insecurity kasi irregular ang income. Hindi natin alam kung kung malakas ang kita ngayon or mahina. At yan yung karaniwang nakakalimutan ng mga nagbi-business. Hindi sila naglalaan ng sweldo para sa kanila. So kapag kayo ay magbi-business, dapat mayroon talagang maliwanag kung magkano ang ilalagay natin na sweldo, no, doon sa nagpapatakbo ng business, para kapag ikaw man ay kikita o hindi, meron pa rin mapupunta sa kanya or sumusweldo ko pa rin, and that is the time na makikita mo talaga kung sustainable ba yung business mo or hindi. Okay, so these are the disadvantages of entrepreneurship. And of course, let's remember that when we invest, this is not about whether you are a conservative or aggressive investor. Always remember that your purpose dictates the investment. Your investment must match your financial goals, because your financial goals will tell you how secure the investment you should choose, how liquid the investment should be, gaano dapat siya katagal, at ano naman yung return na acceptable sa iyo. Okay? So your purpose dictates the investment. No, wag na kayo dyan sa mga ano ba yung magandang investment, ano magandang investment. Hindi. You start with a purpose. Bakit ka nag-i-invest? Tapos hahanap tayo ng maayos na investment na swak para dyan sa binabalak mo. Okay? So, punta tayo sa ating last portion. We will talk about SEDPI SRI organizations or socially responsible investment organizations. So ito yung mga organizations kung saan naglalagay ng investment ang companies natin ng SEDPI Group of Social Enterprises. So if you have questions, you are most welcome to join me. Go to bit.ly/askservins 200811. Okay? So, yan po yung link kung saan ninyo pwedeng pumunta. Okay, so ito yung process natin, no, when we enter into investment. So we execute joint ventures with microfinance institutions and social enterprises, and with these joint ventures, we now invite overseas Filipino workers or social investors to participate. In that way, they indirectly support the social enterprises and microfinance institutions. And tapos, yung namang mga microfinance institutions natin and social enterprises, they now support our micro and small enterprises, farmers, fisher folks, artisans, no, kung ano pa. At ito naman ay magbabalik ng kanilang bayad, no, doon sa mga microfinance institutions and social enterprises, which we are now going, yun yung pagkukunan natin ng dividendo o kaya ng payouts na ibibigay natin sa mga co-joint venturers. Okay? So, ito yung mga organizations kung saan tayo nakapaglagay. No? So, merong ASCII, NSCC, PCC, USPD, Marsan, at saka of course yung ding SEDPI. Yung joint venture available po dyan, ay yan po yung total amount ng joint venture na exposed doon sa organization. Okay? Yun yung pwedeng
mag-participate yung mga joint venturers natin. Pero ang nakuha na ng mga social investors ay itong mga amount na ito. So for example, nakikita natin si ASCII, 8.7 million yung available, pero 0.3 million yung nag-participate na social investors sa kanya. So that means mayroon pang 8.4 million na available for joint venture. So makikita natin dito si NSCC 6.8, 1.1 yung nag-participate, so meron pang 5.7. PCCC may 8.3 pa, si USPD 2.5 pa. Medyo mabilis ngayon itong si USPD kasi na-feature natin siya nitong huli, ano? At Marzan 1, 8.3M, 5.4M yung nakuha na. May available pa na 2.9M. At dun sa SEDPI naman, may 7M pa na available. At ito naman yung mga annual rate of returns. So kapag may dalawang asterisk, ibig sabihin ito ay ito ay dalawang asterisk, ito ay fixed rate, at ito ay isang klase ng lending investment. Kasi our joint venture, we provide working capital to these organizations, tapos ginagamit nila yun sa kanilang day-to-day operations, and we charge a fixed service charge for that. At ang share ng mga investors ay 7%. Kapag may isang asterisk naman, ito ay variable rates, dahil ito ay ownership investment. So this means that we have to wait for the performance of the organizations bago natin maibibigay kung ano yung dividend or payouts. Dependent siya on the performance. Kaya range yung nakalagay dyan. And of course, yung sa variable natin, these are based on historical performance. Okay? So, sa ano naman natin, sa itong dalawang itong pinapakita ko, no, sila yung unang naubos, Organic Options Inc. at saka Tagong Cooperative, ay fully funded na sila, kaya hindi na ito po pwedeng pasukan. But we are in talks with, especially with Organic Options, para yung iba ay magkaroon pa ng isang project at i-evaluate natin kung ito ay sound. Kapag sound siya, then we will be able to open up another joint venture with them where you can participate. Okay? Of course, dahil sa ganyang sistema natin, first come, first served basis po ito. So, kapag tayo ay nagpa-participate, ay unahan po yan kung ano yung inyong pipiliin. Okay? So, if you want to join us with this, go to Vince Rapisura Facebook Messenger and type register. Okay? Tapos makikita ninyo ngayon, pag tinype ninyo yung word na register, lalabas po yung chatbot natin. Tatanungin tayo, do you want to register and join the joint venture of SEDPI to invest in social enterprises? So, i-click nyo lang po yung yes, tapos may lalabas na naman na message dyan. Just follow the instructions like you are chatting with me. At kapag ano po yung isinasagot ninyo sa amin dyan sa Facebook Messenger natin, yan po yung nakaka-capture na information tungkol sa inyo. Kaya you have to be very careful na correct spelling at accurate yung nilalagay ninyong information. Ito naman po yung information where you could place the joint venture contribution. So dito kayo pwedeng mag-deposit. So we have bank accounts with Banco de Oro and Bank of the Philippine Islands. Tapos sa GCash ay po pwede rin naman. So ito yung details ng mga bank accounts na yan at ang ating GCash. So kukunin nyo lang yung mga proof of deposits na gagawin na nakapag-deposit na kayo, at yun ay i-upload nyo naman sa ating system when you go to Vince Rapisura Facebook Messenger and send the keyword inform deposit. This is how you will be able to advise your deposit to us. Tapos yun i-upload, sasabihin mo magkano, kailan din-deposit, tapos yung proof ng deposit, and then we will validate that at as soon as ma-validate namin, ay mare-reflect yun sa iyong account. Okay? So, kunwari ito, no, kapag nag-inform deposit ka na, tatanungin ka niya, so saan mo gustong ilagay yung joint venture? So, meron ng option sa baba tayo na makikita para sa mga SRI organizations.
at pipiliin lang natin yung gusto natin dyan. And if you, pagka gawa na natin yon, punta lang tayo sa bit.ly/SEDPI login, and you log in with your email and password. Makikita mo dun ngayon yung in-inform deposit mo na naka-pending na. Once ma-validate namin yon, lilipat na yon to the corresponding joint venture organization na sinalihan mo. Okay? So, lagi nating tatandaan ha, ang pagyaman ay napag-aaralan. Okay, sige. So, we can entertain some questions from you. Si Maria nandito na. So Maria, ilalagay na kita sa screen. Kung meron kang tanong, we can answer those. Maria, meron ka bang tanong? Okay, kung walang tanong si Maria, punta tayo sa mga tanong ninyo dito sa sa comment section at sasagutin natin. Nagtatanong si Richard Manzano, meron bang end term ang investment? Okay, yung joint venture natin ay typically 1 year yung ating term para sa mga lending investments. Ito yung mga working capital joint venture natin. Pero kapag tayo ay pumili ng mga share capital joint venture, typically wala siyang end term, Richard, pero anytime you can actually withdraw your contribution. Ang rule lang natin ay sana ay at least 2 years na nandoon sa system natin, no, sa SRI online, yung iyong contribution. If you withdraw the amount before 2 years, mayroon siyang 3% na exit fee. Ayan, nako, nasa trabaho ka na naman. Anong tanong natin? Sir, isang question lang regarding sa pag-invest. Yun nga, nakapag-invest na ako and very happy ako kasi ang bilis ng pag-entertain sa Messenger. Lalo na si si Miss Malin, Lane ba yun? Malian ang pangalan niya. Wow, kahit matanong ako, kahit matanong ako, kinukulit ko sila, is very accommodating naman. Ngayon, sir, a question. Kasi, mabilis kasi yung pag-i-invest sa SEDPI, right? So, unlike sa ibang mga investment, kailangan pang mag-list down ka ng mga dependents mo. May mga ganun kasing, di ba? Like yung sa stock market. Sa registration natin, tinanong namin kung sino yung mga beneficiaries mo, di ba? Hindi ko masyadong matandaan. Meron yun. So, pwede mo siya i-review. Pumunta ka ulit sa Facebook Messenger. I-type mo yung register. Tapos, isulat mo yung mga tamang information doon ulit. At para ma-update yung information mo sa amin. Pero tinatanong namin yan, saan galing ang iyong income, sino ang mga dependents mo, ganyan. Because these are know your client questions, KYC questions siya, in compliance din siya ng Anti-Money Laundering Act. Okay. Kasi naisip ko, sir, I thought kasi nga parang before. Pero iniisip ko kasi, what if, yun nga, pag nawala, let's say ako, tapos, paano na-claim ng mga dependents ko nun? Sa beneficiary siya, may tinanong kami doon kung sino yung beneficiary mo. So, makikita siya doon. Okay? Okay, yun lang po. Thank you. Okay, thank you. So, yan si V, suking-suki na natin parati, ano? Si Mary Grace, after registering, how many days to wait for confirmation? Okay, ganito siya. Automatic kasi yun na meron dapat kayong ma-receive na information ng natanggap na namin yung inyong application. Tapos mayroon na kayong matatanggap din na username and password for the SRI online. Ang gawin nyo po ay i-check nyo agad yung spam folder kapag nakapag-register na kayo sa Facebook Messenger. At usually ay nagagawa na yan agad. Tapos, kung hindi pa rin, mag-message lang po kayo sa amin, sa
Facebook o kaya sa mag-email sa info@vincerapisura.com para ma-update, no? Pero kahit na hindi nyo makita yung ano na yun, no, yung inyong registration email, pwede na kayong mag-deposit. Tapos pag nag-inform deposit kayo, yan kasi yung mas pinaprioritize nung nasa ating back-end, yung nandun sa mga support services natin ng bookkeeping. So tinitignan nila ngayon kung sino yung may mga in-inform na deposit at kailangan i-validate. So kapag na-validate yon, ma-check namin kung kayo ay registered na doon sa ating system or hindi pa. Okay? So, yan yung sagot dyan, Mary Grace. Okay. Sabi ni Hannah, I'm renting it out right now, pero I realize kasi, baka parang meron tong kadugtong, Hannah. Okay. Na ang lupa at investment, so thinking to letting the unit go. Parang incomplete, okay? Hello po, new follower. Wow, Carol, welcome. Isa ka ng convincer ngayon. Si Roseda Ciao from Saronno, Italy. Okay, hello sa iyo. Buongiorno ulit. Shari Villanueva, nakapag-register na daw siya. Ano yung next procedure? Dumiretso ka na at mag-deposit ka na doon sa bank accounts at pumili ka na ng SRI organization tapos mag-inform deposit ka. Mas mapaprioritize ka na mabavalidate pag gano'n, no? Kasi ang daming nagre-register doon sa system natin. Okay, oy, si Sofia Malio ay nanonood mula sa Rome, Italy. Isa po yan sa mga social investors natin matagal na. I think siguro mag-ano na yan, 8 or 9 years na, no? Manang Sofia. Si Manang Sofia ay Ilocana, katulad ko. Ayan. Okay, si Owen, Sir Vince, hanggang kailan po ang 10% interest for OOI? Hanggang September 30 na lang siya, pero yun nga, fully funded na, so hindi na siya available. Most probably yung next round kapag nagkaroon na ng OOI ulit ay malamang ito would be the same as or at par with the other organizations. Okay? So, yan po. Okay, si Milagros watching from NJ. Saan bang NJ? New Jersey? Okay. Watching from Singapore, si Sugarlet. Oy, si Kiel, nakikita ko tong si Kiel nagme-message eh. Parang ano rin to, investor din to. Hello from Singapore. Ayan, sabi ni Sofia, 2011 pa daw. So 9 years na nga, tama yung aking estimate. Okay? Si John Lewis Sanoy, hi Sir Vince, new follower din po ako. Ask ko lang, pwede pa ba online transfer sa banks or deposit slip po dapat? Pwedeng online transfer. Actually, karamihan ng mga transactions natin ngayon ng mga nag-i-invest ay online nila ginagawa. And understandable kasi yun talaga yung mas madali na gawin. Okay? Si Madel, Sir Vince, yung capital po ba sa Marzan 1, maibabalik po, same with other investments sa SEDPI? Opo, yan po yung kapag natapos yung life nung property, mayroon kasing residual value yun yung lote, di ba? So ang magiging choice natin doon ay ibenta yon, kung pwedeng ibenta or magpatayo ulit, no? At sakaling magpatayo ulit, so magkakaroon ng cash call, magkakaroon ng additional na investment, pero this is maybe about 20 or 25 years down the road. And ang mangyayari dyan, kung hindi ka magko-contribute, madadilute lang naman yung iyong ownership. Pero anytime you can actually redeem that, no? Kami naman yung may first right of refusal. Ibig sabihin, kami yung unang kukuha, no? At kung hindi kami liquid or for one reason or another, then we can offer it to others. Okay? Hannah, would you suggest liquidating a condo unit asset then invest the proceeds in MP2? Renting it out now pero realize lupa is a better investment. Okay, Hannah, when you ask me this question, it would really help me a lot if you could provide me the purpose. Why you invested in a condo in the first place and why do you want to put it in an MP2? At hindi yun parang, na-realize ko kasi na mas okay ang lupa. Hindi eh. Ano ba yung, nung unang-una, bakit ka nag-invest dyan sa condominium? Titirhan mo ba siya?
Paparentahan mo ba siya? Ano ba yung rason? And then I can give my opinion after that. Kasi mahirap talaga na magbigay ng opinion kapag hindi natin alam kung ano yung purpose. Parang yung Hana nagtanong ka sa akin, maganda ba tong suot ko? Eh nakita ko yung suot mo ay strapless na spaghetti tapos hapit na maganda no, little black dress na ganyan. So sa akin maganda. Pero ang pupuntahan mo pala ay pupunta ka pala sa palasyo dyan, 'di ba? Hindi siya appropriate. Gets mo? So kailangan ay masabi mo sa akin kung ano yung purpose para masabi ko sa iyo ano yung magandang action diyan. So meron pa naman tayong oras, no, bago tayo mag-end. Okay. Si Carol Frias, please give me good advice. 11 years from Italy pero walang ipon. Nagpapaaral ang mga anak at supporting my mother. I want to start savings or investment for some earnings. I'm 48 years old. Okay, Carol, start with the most basic thing. You have to save for an emergency fund first for yourself, no? At emergency fund mo should be equivalent to 9 months of your expenses. So yun lang muna ang iyong goal. Talagang dapat panindigan mo yan. Kasi if you don't have emergency savings, that means very vulnerable ka to a lot of financial risks. Kapag nagkaroon ng emergency, malamang mangutang ka or kung ano man yung gagawin mo, magbenta ng assets, ganyan, no? So emergency savings muna. Once nandiyan ang emergency savings mo, then you can talk about other investments. Okay? Si Albert, Sir, ask ko lang, pwede po every month na mag-deposit sa SEDPI? Pwede naman. Wala namang limit yan kung anong gusto mo. Ang pinaka-limit lang natin ay kung available pa ba yung SRI organization na napili mo. Okay? Si Maria, ayun, babasahin niya muna yung mga options. Okay. Si Ed Villanueva. Sir Vince, mas maganda bang magtayo na lang ng rental property sa province at ibenta ang kondo sa Manila? Again, yung purpose, no? Bakit mo yun ginawa? No? Pero in my opinion, sa experience ko pala, hindi sa aking opinion. In my experience, mas malaki yung kinikita ko doon sa mga rental properties ko na commercial sa probinsya kumpara dito sa Maynila. Okay? Kasi mas maliit yung outlay at saka mas madali ang management. Thanks for watching. Kung may kapamilya, kaibigan o kakilala kang tingin mo ay magiging interesado dito sa video, please share to them or tag them in the comments section. Siyempre, kung nagustuhan mo ang video, pusuan mo na ito. Subscribe ka na rin. As always, feel free to write your questions, comments, and opinions respectfully.